So what's up mga badino? So good morning, good afternoon, good evening sa anong oras na panood ang video nito mga badino. So in today's video mga badi, may unboxing tayo, review, sound check. Ika nga mga badi sa treat yourself with a bitter beats. No other than Tribit Stormbox Mini Plus. Okay, so bago natin simulan, roll the intro muna. So okay buddy, so andito mga badino, Tribit Stormbox Mini Plus mga badino. So 12 hours playtime siya mga badino. Yan, dalawang sound, dalawang speaker na tag 6 watts no. Yan, at saka IPX7 rin siya, waterproof. So may lead light na siya mga badino, stereo pairing, yan, calling. May apps na rin siya. So i-download natin yung apps niyan sa cellphone natin mamaya konti no. So okay, so bubuksan natin what's in the box inside buddy. Ayan, naka-sealed pa siya mga buddy. Okay. So ito, unang makita natin ni buddy is user manual mga buddy no. Yan, user manual. Tapos syempre charging port type C. Okay, so yan, may cover siya for safety. Yan mga buddy, ito na yung itself niya. So wala na sa loob. Okay, set aside muna natin yan. Diyan muna natin lagayan. Okay, so ito na siya mga buddy. So medyo ano rin siya mga buddy no. Medyo mabigat na rin. Ang kilo nga pala nito bali sa 1.56 lb. So kunan tanggalan na natin. Yun, ito yung lights niya mga buddy dito mga buddy no. Yan. So may logo siya ng Tribit. Ito yung plus minus niya, saka play pause sa gitna. So maganda yung materials niya mga buddy no. So ito naman yung power on, Bluetooth at saka yung lead lights. So dito naman sa mga buddy sa charging port. Yan. At saka auxiliary. Okay. So maganda yung quality niya mga buddy no. So bago natin i-power on mga buddy no. So specs muna tayo. So ang Bluetooth nito mga buddy is 5.4. Output power niya is 12 watts, dalawang 6 watts na speaker. Ang battery naman niya 2600 mAh, 12 hours playing time at 60% volume. So 2.5 hours charging time naman niya. Waterproof naman buddy, IPX7. So pwede natin ilublob sa tubig mga buddy no? So can be submerged in up to 1 meter. So 30 minutes. So dimension nito buddy is 119 mm by 91 mm. Frequency response natin 80 to 20k Hz. Okay, so transmission power niya 6 dB. Audio driver size niya mga buddy is 48 mm per driver. So dalawa siya mga buddy no? So AWS pairing natin stereo sound with other 3-bit speakers. So pwede natin i-stereo sa with other 3-bit speakers no. Okay buddy, so bago natin i-power on na to, mag-upload muna, magda-download muna tayo ng apps nila. Okay buddy, so power on natin para ma-connect natin sa apps natin. Yun no. So dito tayo sa apps niya, application. Okay, so tap to connect. Okay, so ito, nakita na natin. So connect, pair. Okay, ngayon connected na siya. So let's go. So ito na siya mga buddy. Yung lights niya, may light siya dito yan. Mode 1, mode 2, dalawang klaseng lights no. Mode 1 tsaka mode 2. Speaker naman to. So may equalizer rin siya dito mga buddy. Meron siyang music, audio box, classic, rock, at saka jazz. So may settings din siya dito. Pwede na upgrade. So mamaya natin i-upgrade yung firmware niya. So sa sound check na natin dahil naka-pair na tayo, na-set na natin sa Bluetooth no, na pair na natin. So ang ganda ng hawakan nito buddy no. At saka may siya dito, pangalan. At ito naman is may siya buddy, pwede natin tanggalin to para iwas sa vibration mga buddy no. Kasi may siya dito, plastic. Yan. Yan. Para rubber kasi yan buddy, pag tinanggal natin yan, hindi siya magi-slide. Okay? Yan. So pag ilagay natin yan, okay na siya. Okay, so pakisuot lang ng headset at ready na tayo. Magsa-sound check na tayo mga buddy no. So, let's go. Just wish you knew.
I just wish you knew. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feeling discontent. I'm finally facing it all, fearless. Okay, that's it mga badino. So, there you have it. Napakagandang tunog ng Tri-Bit mga badino. Stormbox Mini Plus mga badino. So, ito. May lead light pa siya dito mga badi. So, at saka napakaganda ng ano niya mga badino. Yung trick texture niya. Dito rin napakaganda. So, overall mga badino, napakaganda. Wala akong masabi mga badino. So, I leave the link in the description ng presyo nito buddy. Kung gusto nyo bumili, click nyo yung link sa description, okay? So, overall mga buddy, sa sound niya, wala akong masabi, napakaganda rin. So, sa next video natin mga buddy, i-comparison natin sa sound sa JBL Go 4, okay? So, yan. Tri-Bit Stormbox Mini. Ika nga mga buddy, treat yourself with better beats, no? So, 360 sa buddy, 360 speaker, Bluetooth siya mga buddy. Kaya yung sa video na sound check natin, inano ko siya badino, iniikot-ikot ko siya kasi 360 nga, no? So dalawang speaker nito, nag 6 watts, 6 watts, no? Dalawang speaker siya mga buddy. So dito yung bass impact niya, dito yung puncher niya. So napakaganda mga buddy, overall napakaganda, okay? So thank you so much nga pala sa Tri-Bit. Tri-Bit, thank you so much. So thank you for watching. Please subscribe for more video like this. So kung may katanungan kayo, comment lang sa baba at sagutin natin agad-agad yan pag hindi tayo busy, no? So thank you so much for watching. God bless. Peace yo. Bye-bye.